Hi guys! Welcome back to my channel. It's Jenny Biborga, and again, welcome back to my channel. Hello guys, and please stay tuned. May i-review tayo ngayon. Kukunin ko muna to, ha. Okay. Ayan. So today, ay i-review natin itong L'Oreal Paris na Matte Magic 12 Hours Bright Matte Foundation in a shade ko guys is N5. Okay? So ito yung packaging niya. Yan. Yan. Lagay ko na lang picture dyan guys, ha. Mag-insert ako ng picture nito dito or dyan lang. Yan. Ito yung expiration. Nandito yung expiration date niya. Ito yung textures at saka yung mga details nandito. Itong ingredients, ito yung months, ganun. I-flash ko dyan, ha. Tapos ang nakalagay dito guys, babasahin natin guys. Matte Magic 12 Bright Matte Foundation, 12 Hours Matte Foundation na may SPF 11 PA+++, so dalawang plus, in a shade in 5 nude cream. Okay guys, yung shade ko is nude cream na N5. First bright matte foundation ng L'Oreal. Ito, first daw to. Matte without the flat. Okay, ano kaya yan? And 12 matte mattify shower fresh sensation. Na-intriga ko sa shower guys. Baka may mga shower dyan na. Okay, ayan. Yung textures niya guys is air light. At saka coverage niya is natural. Okay, yan yung gusto ko guys, natural. Finish look niya is semi-matte. Okay. Ako ngayon, pinagpawisan na kasi guys, hindi nag-aircon kasi mag-overheat siya pag mag-aircon. So, naka-steady lang kami. Okay lang pag nagbiyabiyahe. So, continue tayo. Long last 12 hours daw. So, itatry natin mamaya, hanggang mamaya. Okay? So, thanks to the natural, powerful serum as absorbent volcanic ferrite complex. Okay. Volcanic. Ano yan? Volcanic. May volcanic to guys. Magically absorb skin oil and shine from a lasting shine-free mattify. Okay. Ako guys, i-clear ko ha. Ako ay may combination na skin type. Kaya, may part akong nag-oil up at yung nagda-dry. Okay? So, ito pa yung pinaka-part na gusto ko is dermatological tested, suitable for all skin type. Okay, so pwede ako non-comedogenic. Okay, non-comedogenic. Ewan ko kung anong ibig sabihin nun. Ayan, so i-open na natin siya guys. Yan, ito yung packaging niya ha. Wow, yan o. Bakit naggamit sila ng carton? Pinasok pa ito, napakaganda naman ito, di ba? Ayan o, tube nila, napakagandang pink, bright pink. Ayan. Bakit, ewan ko guys. Tapos, ito yan guys, yung nasa, parang design lang nasa carton. Ayan. Same lang dyan, yung information, tsaka dyan. Ayan, so, yung shade lang is wala. Okay? Yung shade lang ang wala. Tapos, 30 ml siya guys. 12 months, pwede siya magagamit. Pag na-open na, and made in China. Okay. So, umpisahan na natin guys. Okay. Let's get started. Kasi nagpawis na ako yan o. Oo. Okay. And guys, yung bare face ko. Wala pang nilagay. Ayan. Kakaligo ko lang guys kasi hinatid ko si Princess ngayon. Ayan yung bare face ko. Ayan. Kitang-kita pa yung mga bighati. Bighati ng buhay. Ayan. Ito siya guys. Tube. Color pink. Bright na pink. Tapos, lagay natin dito ha. Madami. Yan. Yan siya guys. Hindi siya runny. Okay. So, i-apply natin siya dito sa side. Ayan. Pawis na ako guys. Oh. Oh. Ba't ganun?
Just spray lang natin all over my face. Yung half lang yung lalagyan ko. Ayan yun guys. First layer to guys. Ito yung meron. Ito yung wala. Ayan o. I-focus ko ha. Tapit ako sa cellphone. Ayan. Ayan. So, ilalagay na natin all over my face. Tapos, mag-a-add ako kasi konti lang yung nilagay ko kanina. Ayan. Ayan. In fairness guys, madali siyang i-apply. Tapos, yan, hindi siya malagkit. Ayan o. Ayan. Madali siyang mag-set. Ayan o. Tama nga guys, yung nagmamatch siya na parang powdery. Yung powder finish niya. Naging powder finish siya guys. Ayan o. Ilapit ko ha. Yan. Yan. Hindi pa natakpan lahat, pero kasi hindi na ako magkikilay at mag-eyeshadow bongga-bonggang makeup kasi gusto kong i-try lang talaga tong foundation ng L'Oreal. Kung 12 hours ba talaga siya. Kasi everyday lang naman to guys. Hindi kasi ako nag-bongacious na makeup pag everyday look lang. Punta lang ng school. Yan. Sunduin ko lang si Princess. Magbonggang makeup. Ano ba yan? Ayan. First layer lang yan guys. Yan. Ito yung first layer. Yan. Hindi ko nadagdagan kasi yan. Pero hindi siya mabigat guys ha. Hindi siya yung parang mabigat na foundation. Ayan. Light lang talaga siya at madaling i-apply. Ayan. Ito yung finish look. Ayan guys. Pa-shade ko talaga siya kasi yung nagpantay sa balat ko dito, ayan. Sa neck ko, ayan. Kahit malayo, ayan ka-shade ko talaga ang in 5 nude cream. Okay guys? Okay. Iti-test natin to siya guys. Try natin ang 12 hours, okay? So, time check tayo ngayon. Nung oras na. Okay guys, time check. It's 7:17. Tingnan natin sa 12 hours. Mamayang alas 7 ng gabi. It's morning today. And 7:17 ng umaga. Okay guys, see you! Nami diri sa guys, nagulat ni Gigi. Kaya nagkwarto si Gigi sa kanan dito. Hello guys, it's time check. Update ko kayo sa L'Oreal na matte. Basta first update ko to guys. Time check, it's 1:45 ng hapon. Nandito kami sa Gaisano. Ayan. Pag nasa aircon ka, ganyan siya. Parang normal lang. Hindi siya parang, normal lang talaga yan. Ayan. Yan. Try natin mamaya sa labas na hindi maginaw. Kasi dito sa Gaisano, cold, diba? Yan. Try natin sa labas. Ito yan guys, sa daylight. Ayan, direct sa daylight. Sa labas. Ano siya? In fairness, oh. Wow! Hello guys, update. It's time is 3:43 ng hapon. Ayan. Pawis pa more. Pero namumuo yung dito yung banda at saka dito yung kanina. Ayan Yan do. Sarado pa. Yan na siya yan guys. Alas 3 na ng hapon. Ayan. So, di pa lang yun. Malaba din akong dila yung pinya. Malamig kang pinya. Yan. Meron pa dito, Yan. Dali, ano malaba? Yan. Yan. Pawis yan. Dito, tumilat dyan. Hi guys! Update ko kayo dun sa ni-review nating L'Oreal matte. Yung matte nila na itong 12 hours Magic 12 hours bright matte foundation guys. So yun nga, kanina hindi na ako nakapag-update sa market dun sa palengke, sa loob ng palengke kasi grabe na yung pawis ko guys, tapos yung mga tao sub-sub na talaga, tapos kailangan kong tingnan yung dadaanan ko kasi napakaputik, tapos yung maraming tubig. So
hindi ako naka-chance na mag-vlog. Kasi nga, ako yung kusang nag yung pumipili at saka yung ano. Guys, so final update tayo sa L'Oreal 12 Magic Bright Matte Foundation nila. At saka guys, time check natin ngayon ha. Ayan. It's ano yan? 9:08 ng gabi. And ayan, so as you can see guys, nakikita na yung mga redness ko sa mukha ko. Ayan, nag-retouch lang ako ng lip tint guys ha. Ayan. Ayan, nakikita na i-close up ko sa cellphone. Ayan, yan yung mga veins ko, tsaka mga redness, mga blemishes sa mukha, mga pinagdadaanan. Ayan. Yan guys. Kasi, yung pawis ko guys, kanina, yung dinapdap ko, ano siya, nag-transfer yung foundation. Kaya yan, wala na siya. Pero, may nag-absorb naman siguro dyan guys, no? Yan, oh. Yan. Hindi ako nag-highlight guys sa ilaw lang yan. Ayan, so itingnan natin yung kini-claims nila ha, yung sabi nila na yung skin oily and shine free mattify. Guys, hindi siya naka-mattify sa akin kasi yung doon sa loob ng palengke doon, gabi na yung pawis ko guys. Hashtag talaga siya guys na pawis. Hashtag pawisin ako. Ayan. So guys, for me, ito guys, yung packaging nila, okay sa akin yung packaging nila. Kahit nga wala na tong carton, 'di ba guys? Sabi ko nung kanina, okay na ako dito na sa tube na lang nilagay nila kasi napaka-attractive naman ng tube. Rose pink na parang gold na bright yan. Tapos yung twist nila, pwede to sa travel kasi hindi na magtatai or magdudumi doon sa bag mo. Yan, pwede mo tumadala. Yung sa fries guys, magkaalaman tayo guys ha, kasi hindi ko to i-recommend guys. Kasi nga, bigyan ko ng hustisya din. Yung fries niya at sa anong price ng iba, pwede kang bumili ng ano guys, nung fries ng katulad nito na mas yung performance niya is high, no? Tapos pwede kang bumili din nito nung sa Maybelline na ni-review ko rin yung sa Sunny Velvet ba yun? O basta yung ni-review ko, ilalagay ko na lang dito yung ni-review ko. Kasi namahalan ako guys namahalan talaga ako yung sa 499 or something, piso na lang kulang para sa 500. Tsaka, kanina guys, yung dito ko Makati, yan o. Nagpupula siya, tapos yung banda dito sa akin. Siguro nga kasi may part sa mukha ko na sensitive. May yung sensitivity ko. So, sensitivity, ngipon. Shanod, tayon. Yung finish niya guys, yung semi-matte, okay siya sa akin. Nung nasa loob ako ng Gaisano, di ba? Ang Gaisano is aircon, so hindi na ako nag-e-effort nun. So, pag sa labas lang talaga guys, yung pawis todo-todo. Hindi siya nagiging matte. Hindi niya na-justify yung mattifying guys. As in, yung coverage niya normal, pasok doon, pasok na pasok, normal siya. Texture niya is air light, so naging okay lang naman sa akin yun. Long last 12 hours, so hindi siya naging 12 hours sa akin guys, kasi ng 4 ng pawisin na ako, talagang doon na siya. So ilalagay ko na lang dito sa screen yung time kung ano ba talaga kung naging 12 hours, kasi hindi talaga umabot ng 12 hours guys. Sa observe ko lang ha, kasi ngayon ayan na nga, wala na nga siya, nakikita na yung mga bighati yan. Ayan. So far guys, so yun lang, and itatapos ko na yung review natin sa L'Oreal 12 Hours Magic Bright Matte
foundation. Blablabla. Yun, nagugulan ako sa matte at sa bright na yun, guys. Ang haba-haba na. Kaya guys, don't forget to like this video, subscribe, like, subscribe, guys. Ayaw jud kalimti, wag nyong kalimutan yan. Don't forget to subscribe and like at paki-check yung bell button, guys, yung bell button para ma-notify kayo every time mag-upload ako ng new video. Okay. At saka guys, ilalagay ko dito sa screen yung social media account ko. Okay? At saka follow at chika tayo. Pwede tayong magkaibigan. Let's be friends. Okay. Let's be friend. Okay. So, God bless everyone. Haba na ng sinabi ko. God bless everyone. Bye-bye. And thank you sa panunood. Thank you, guys. Thank you. Bye-bye.